Ang ating puminsay galing kinuha natin doon sa scripture reading natin kanina na binasa ni Brother Raymar sa atin. 1 Samuel chapter 15. 1 Samuel chapter 15 po mga kapatid. 1 Samuel chapter 15. Kung aalamin ho natin ang backstory, ang background sini nga atong ginbasa. This is the first time na ang Israel nagkamay-adayin hati. Why? Tikan kan Moises kay Joshua at sa mga umulpot nga mga judges, Adam, Asya may sa Biblia natin may libro nga judges. Ang Diyos nagpadala ng mga leader sa Israel upang sila'y ingatan, ipaglaban sa mga kaaway, upang sila'y pangunahan sa paglilingkod sa Diyos. At there was a time na dumating si Samuel. Si Samuel, siya ang unang propeta na umulpot sa Israel. Okay? Si Samuel. At ito si Samuel, yung binasa natin kanina, siya ang nag-ordain kay Saul na maging hari. Because ang Israel nag-request na era. Ginoo, tangigad kami hadi, parehas ng ibang mga bansa. Maihan na kami nabubuhay dito sa aming lugar na wala kaming hari. Bigyan mo kami ng hari. So, si Samuel nangamuyo sa Diyos. Diyos, ang mga tao mo nagangyuin hadi. So, madalit sabi, si Samuel ay isinugo ng Diyos para puntaan si Saul, si Saul, tinatawag na King Saul, na anak ni Kish, unang hari ng Israel. May kita natin yan sa 1 Samuel chapter 9 verse 2. Sa 1 Samuel chapter 9 verse 2. We study this thing because kailangan natin itong maintindihan. And ito ay parte ng ating Biblia. So wala tayong lalaktawan sa Biblia ng mga salita ng Diyos. This morning tayo biyahan ng maintindihan natin itong salita niya. 1 Samuel chapter 9 and in verse 2. And he had a son whose name was Saul, a choice young man and a goodly. And there was not among the children of Israel a goodlier person than he. From his shoulders and upward, he was higher than any of the people. So tungod kay Israel nagbibiling inhadi, ini si Saul hataas yan duro. Ang height niya labaw sa mga tao. Matangkad siya, malaki katawan niya. So, kumbaga, sa requirements pagiging hari, okay yan iya physical, guwapo, malakas. Kung sa gera lang pa ikipaglaban, nung unang panahon ang gera, hindi barilan, kundi espadahan. So si Saul, siya ay sinasabi dito sa ating binasa, 1 Samuel chapter 9 verse 2, siya ay isang kakaibang tao. Kumbaga, outstanding siya sa lahat ng mga kalalakihan. Basahin ko dito sa waray. Samuel. Chapter 9 and verse 2. Alamin natin ang pinanggalingan ni Saul. May adaya anak nga gingangaran nga Saul. Guwapo ngan batanon. Hiro hataas siya hinbisan hinong nga tao dito ha Israel. Ngan waray makakalabaw ha iya hin kagwapo. So he is outstanding. Kaya yung mga tao, siyang pinili para maging hari. Amin ba mga kapatid? Dumitingin ang tao sa panlabas. Kaya tayong ipagtanggol nito, malaki katawan nito. Macho. Guwapito. Kumbaga, ada na hayait nga tanan sa amoy at piliot para maging hari. Ngunit, natuman na siya maging hari.
Sa pagiging isang pobre nga tao, sapagkat siya'y naninirahan lamang sa probinsya ng Benjamin, sa tribo ng Benjamin, siya'y umupo sa trono ng Israel. Pinutungan at binuhusan siya ng langis ni Samuel bilang pagpapakita ng inauguration. Ginpupwesto hiya para maging hari ng Israel. At siya'y nahimong nga hari ng Israel. Ngayon, nung siya'y hadi na, mga kapatid, binasa natin kanina sa ating scripture reading na ang Diyos nagsugo iya. Balik tayo sa 1 Samuel chapter 15. Sa binasa ko natin scripture reading kanina. Ginsugo ng Diyos si Haring Saul. Okay? Ini nga gwapo nga nataas. Iba kasi yung meaning ng gwapo eh, no? Ano sabihin ng gwapo? Iba kasi yung sa pogi eh. Tsaka yung magandang lalaki. Pero nang ganun na din yun eh, no? Diba? Ito Jane. Parang si Brad Raymar, diba? Amen. Ganun lang yun. Anong nangyari sa ating istorya? Ini nga si Saul, ginsugo ng Diyos. Chapter 15, verse 1. 1 Samuel 15, verse 1. Sundan lang natin. Nagsiring si Samuel. Sino si Samuel? Ang propeta. Ang manarag na. Nagsiring si Samuel kan Saul, amo ako ang ginsuguhan Ginoo pagdihog haimo nga hadi aniya mga tawo, an mga Israelita. Pamati iya na ang igsisiringhan Ginoo nga labi ka makagarahong. Verse 2. Kakastiguhon niya ang mga tawo an Amalek, kay pinakiawayan han ira mga ginikanan ng mga Israelita ang paggawas hininira ha Ehipto. Verse 3. Kadtua ngan sulunga ang mga Amalekanhon, ngan puuha ang nga tanan nga ira mga butang. Ayaw pagsalinihin bisan usa nga butang, pataya ang nga tanan nga kalalakian, kababayinan, kabataan ngan mga minasusan, ang kabakahan, kakarnerohan, mga kamilyo ngan mga asno. Anong sugo ng Diyos kay King Saul? Sugurin mo yung bayan ng Amalek, puntahan mo yon, patayin mo lahat ng makikita mo doon, hayop man, mapatao, mapamatanda, mapabata. Bakit pinapapatay ng Diyos? Huwag natin sabihin killer ang Diyos. May reason ng Diyos bakit niya pinapapatay yung bayan ng Amalek. Kaya sinabi dito, kay pinakiawayan hanira mga ginikanan ang mga Israelita, ang paggawas hininira ha Egypto. Nung time na yung Israel tigawas na sa Egypt, kung maalala niyo yung ating pangangaral, ini nga Amalek ginsulong ang mga Israelita. So the time na ang Israel nakapagtindog na nila kaharian, sila'y sinugo ng Diyos na bumalos. Sige, ubusin mo yun. Patayin mo lahat. Lahat na may kita mo, hayop. Sinabi dito isa-isa. Pataya ang nga tanan nga kalalakian, kababayinan, kabataan ng mga minasusan, ang kabakahan, kakarnerohan, mga kamilyo ng mga asno. Total damage. Defeat para sa kalaban. Kumbaga, savage. Lahat patay. Walang matitira kahit isa. Yan ang sugo ng Diyos kay King Saul. Mga kapatid, yan ang panahon ng batas ng Diyos. Sabagat sa panahon na ito mga kapatid, ang Israel lang ang mga anak ng Diyos. Iba nga bansa diri. Why? Wala pa si Kristo dito sa panahon na ito. Tanan nga diri Israelita, uubuso ng Diyos sa panahon nito. Sa panahon nito. Ito ay panahon ng pananakop ng Israel. Susugurin nila yung mga bayan, aangkinin nila yung mga lupa, aangkinin nila yung mga ari-arian para sa Diyos. This is the task. Verse 4, anong ginawa ni Saul? Gintirok ni Saul ngan iya ginpanginano ang iya kasundaluhan dito atalim. May ada 200,000 nga mga sundalo tika nga Israel ngan 10,000 tika nga Huda. So total of 30,000 soldiers kaupod ni Saul sa pagsugod. Verse 5. Niyan kinmadtuhiyahan iya mga tawo han syudad han Amalek ngan gimnama
hira dito in usa nga 8. 6. Ginpahimatngunan niya ang mga kinitanhon, mga tao kanay mga ginikanan na luoy ang mga Israelita ang pagabot hininira ti kang Ehipto. Iwas kamo ngan bayayi ang mga Amalekanon. Basi diri ko kamo mahiupod han pagpataya. Sanggit binmaya ang mga kinitanhon. So dino sa Amalek may giyap ibang nga mga bansa. So ang ginawa ni Saul pinaiwas niya anay ang mga iba para diri maapil hanira himuon nga pagpatay sa nga bansa. Anong ginawa ni Saul? Verse 7. Ginpirdi ni Saul ang mga Amalekanon. Haiya pakig-away tikang habila ngadto Hasur hasinirangan han Ehipto. Verse 8. Ginbihag niya nga buhi hiagag nga hadi han mga Amalekanon. Ngan pinamatay niya ang nga tanan nga mga tawo. Verse 9. Kundi waray niya patayan ni Saul, waray patayan ni Saul, nga naniya mga tao hiagag. Ngan waray nira pamatayan gin mamaupaying nga mga karnero ngan mga baka, ang gimamaupaying mga nating nga baka, ang mga nating nga karnero o iba nga mga botang nga mag-upay. Pinamatay nira nga tanan ang mga waray gamit o waray pulos. Anong sugo ng Diyos? Lahat papatayin. Anong ginawa ni Saul? Nagsalin sila. Hari siya, alagad siya ng Diyos. Anong sugo ng Diyos? Ubusin lahat. Ayon sa verse 3. Pero ang ginawa ni Saul na naniyab mga kaupod sa gera, waray nira ubusa. Ginbuhi nira hadi na si Agag. Ngan ginbilin nila nga buhi it mga hayop. Kaya ano? Sabi dito, gimamaupayi. Ano pa ang isip ng mga tao? Pinamatay nila nga tanan ang mga waray gamit o waray pulos. Ang ira laging ginpatay, yung mga walang gamit. Wala na to. Ayan to. Pero ito, wag. Verse 10. Nagsiring ang Ginoo kan Samuel. Verse 11. Nagbabasol ako nga ginhimo ko nga hadi ki Saul. Binmaya hiya haakon nga ginsupak niya na akon mga sugo. Ang Diyos pala mga kapatid nagbabasol biha. Nasinahi Samuel nga nakimaluoy hiyan Ginoo habugos nga gabi. Verse 12. Sayo pahan pagkaaga lin makatiyain pagbiling kan Saul. Hinbatian niya nga kinmadtoy Saul hapungtuhan Carmelo. Diin nagtindog iya hinusa nga monumento para haiya ngahaw. Ngan katapos kinmadtoy iya Gilgal. Verse 13. Kinmadtoy Samuel kan Saul. Ginsiring ni Saul ki Samuel, bendisyonan kauntan Ginoo Samuel. Gintuman ko ang suguhan Ginoo. So pagkadto ni Samuel kan Saul, proud siya. Winelcome niya yung propeta. Sabi niya, gintuman ko ang suguhan Ginoo. Verse 14, ano sabi ni Samuel? Ito na yung scripture reading natin kanina. Pinmakiyan ni Samuel, kaya naman nga nang hinbabatian ko in mga pag-ininga, in mga baka ngan pag-iniyak in mga karnero. Sabi ni Samuel, ba't parang may naririnig akong mga hayop? Anong sa utos ng Diyos? Ubusin lahat. Sabi ng propeta, ba't parang may naririnig akong hayop dito? Ano sabi ni Haring Saul? Verse 15. Binmato ni Saul, gintikas ini ha mga Amalekanon, hanakon mga tao. Igin sa linira, ang gimamaupaying ng mga karnero, ngan mga baka, basi ighalad nila ang Ginoo, nga imo Diyos. Ngan pinamatay namon ang iba. So nagsinumangil ini nga hadi, sabi ng hadi, alam mo propeta, tinabihan ng mga tao para i-offer. O diba mga kapatid? Verse 16, ano sabi ni Samuel? Igo na. Enough na. Nagsiring ni Samuel. Nga ni isusumat ko imo ang igin siring ha ako ng Ginoo kagabi. Sumati ako, nagsiring ni Saul. 17.
Binmato ni Samuel, bisan kung giniisip mo nga buti ay kala nga pagkatawo. Amo ikaw ang pangulo han mga tribo han Israel. Gindihugan ka han Ginoo nga hadi han Israel. Verse 18. Ngan ginsugo kaniya hin pagpuo hitong mga graot nga Amalekanhon. Ginsugo kaniya hin pagpatay haira nga tanan. Verse 19. Kay anuman nga waray ka magsugot ha iya. Amin lang mga kapatid. Ginwaliyan niyan propeta. Bakit hindi ka sumunod? Itong utos ng Diyos. Hari ka. Ang Diyos ang naglagay sa'yo sa posisyon dyan. Ba't hindi mo sinusunod ang utos ng Diyos? Yan ang sabi ng propeta. Kaya ano man nga waray ka magsugot ta iya. Kaya ano nga nagdagmit kalahin pag-agaw han tinikas. Ngan pagbuhat han diri nakakalipay han Ginoo. Verse 20 mga kapatid. Binmato ni Saul. Anong sagot ni Saul? Ginsugot ko man ang Ginoo. Gintuman ko ang sugo niya haakon. Ginbihag ko hadi agag. Ito nga agag amoy king sit Amalekanon. Ngan pinamatay ko ang ngatanon nga mga Amalekanon. Verse 21. Kundi waray patayahan akon mga tao ang gimamaupay ng mga karnero ngan mga baka nga ira na bihag. Ira gindara lubot iningan hiya Gilgal base igahaladan Ginoo nga imo Dios. It panuyo ni Saul mo upay diri. Upay. Tama ba mga kapatid? Pinsalin niya para i-offer. Ngayon, bago tayo pumunta sa exciting part, tuloy mo natin pagbasa. Verse 22. Anong sabi ng propeta? Nagsiring ni Samuel, hain an pinalabihan Ginoo. An pagsugot ba iya o an mga halad ngan mga hayop nga tutuboron? Maurupay an pagsugot ha iya, kay hin paghalad ha iya han gimaupay ngan mga karnero. Mas hanap ng Diyos ang pagsunod kaysa sa mga halad. Otron ko mga kapatid. Mas biling ng Diyos yung pagsunod kaysa sa ating mga pag-antos. Yes, maganda yung reason ni Saul. Propeta, hindi ko pinatay lahat kasi mag-offering kami. Ang tanong, yun ba ang utos ng Diyos? Sabi ng Diyos, patayin lahat. At sinabi ni ng propeta, ang Diyos nalulugod sa pagsunod kaysa sa mga halad. Verse 23. An pag-ato ha iya sugadla kamaraot han pagdiwata. Ngan an pagkamahitas-on sugadlahin kasala han pagsimbahin mga Diyos-Diyos. Tungod kay ginsikway mo ang suguhan Ginoo, ginhukasan kaniya hin pagkahadi. Mga kapatid, ito yung pinakaunang hari na natanggal kagad sa posisyon. Siya ang unang hari ng Israel, and because waray siya magsugot sa sugo ng Diyos, tinanggal siya ng Diyos sa posisyon na pagiging hari. Anong sabi ni Saul? Verse 24. Tinuod, nakasala ako, binmato ni Saul. Akon ginsupak ang suguhan Ginoo nga nan imo mga tugon. Nahadlok ako hanakon mga tao. So sinisi niya pa yung mga tao. Nahadlok ako han mga tao nga tinugutan ko ira pagbuwatan ira karuyag. 25. Kundi na nakikimaluoy ako ay imo. Pasayloa an akon mga sala ngan bunyog gadha akon hin pagbalik ngadto ha Gilgal base makagsimba akon Ginoo. 26. Diri ako mabunyog imo binmato ni Samuel. Iginsikway mo ang suguhan Ginoo nga iginsikway ka man niya nga hadi han Israel. 27. Niyan tinmaliko di Samuel hin pagbaya kundi hin kaptan ni Saul an iya bado ngan nagisi ini. So nung ginreject na ng propeta yung hari, hindi ka masunurin sa Diyos. Hindi ako maupuday mo. Tumalikod yung propeta, kinaptan ni Saul yung bado,
nagisi ang bado ng propeta. Nasa na tayo mga kapatid? Anong verse na? 28? 28 po. Nagsiringhay Samuel, yan ang adlaw. Ginaagawan Ginoo mo ang ginhadian ng Israel. Ngan iginhatag inihin o sa katawo nga mauruupay haimo. 29. Diri nagbubuwa o nagbabalhin han iya hunahuna an harangdon nga Dios sa Israel. Diri hiya tawo, diri hiya nagbabalhin han iya hunahuna. Amen. Verse 30. Binmato ni Saul, nakasala ako, kundi pasidong gigad ako bisan guti ay la atubangan ng mga pangulo han akon mga tao ngan bugos ng Israel. Bunyog gad ha akon hin pagbalik base makasimba ako ang Ginoo nga imo Dios. 31. Sangliit binmunyog ay iya Samuel nga tuha Gilgal nga nagsimba hi Saul ang Ginoo. Verse 32 mga kapatid, pala nito pagbasa. Dadaangan hiha akon hihadi agag, nagsugo hi Samuel. Pinatawag ng propeta yung hari. Dinmao pa iya hi agag, nga nangungurog ning kahadlok, nga naghuna-huna ha iya ngahaw, hiin kamapait nga butang an pagkamatay. Verse 33, nagsiring hi Samuel. Sugad nga pinaagyan imo espada na warayan anak indamo nga mga iroy, sanglit diyan na mawawarayan man anak an iroy nimo. Ngan iya gin tinutigbas hiagag haatubangan han altar dito a Gilgal. Sino yung pumatay sa hari? Yung propeta. Ang propeta ang nag-execute ng pagpuo sa hari ng Amalikano. First blood. Siring pa nga ng mga kabataan ngayon. Pinatay niya ang hari ng Agag. Verse 34. Katapos kinmatoy Samuel harama ngan inmuli hi Saul ngadto Gaba. 35. Samtang buhay pa hi Samuel, waray nagud hiya ikakita anhadi, kundi nagmabidoon hiya tungod iya. Nagbasol ang Ginoo nga ginhimo niya hi Saul nga hadi ang Israel. Salamat sa salita ng Diyos. Mga kapatid ko, the message this morning na ating pinakikinggan, mas ayon ng Diyos ang ating pagsunod kontrahit aton pag-antos. Kontrahit aton mga pagsakripisyo, ang ginbibiling ng Diyos ang aton pagsugot ta iya mga pulong. Amin do mga kapatid. Kung kikitaon natin maupay na iya panuyo O propeta, ginsalin namin iton pang-offer. Pero hindi yung salita ng Diyos Ang sabi ng Diyos, ubusin, ubusin. Sometimes marami tayong naiisip na maganda, pero hindi yun ang plano ng Diyos. Yes. Yes. Most of the time, I think, itong minsan na nagiging challenge sa ating mga kapatid. We must learn to obey God's word. Amin po mga kapatid. Ang Diyos may salita. Si Saul, tungod kay gwapo man hiya, usog, siya ang hari, tingin niya mas magaling siya sa Diyos. This is the danger na kung mga Christian, mataas ang tingin sa sarili. Ang salita ng Diyos nasa salikway na, at ang natutuman na niya karuyag, amot na himo kan Saul. And because he is king, tungod siya hadi, ginsalikway niya ang salita ng Diyos. Sinunod niya ang gusto niya. Tandaan natin mga kapatid, ang relasyon natin sa Diyos ay hindi lang basta pagsakripisyo. Hindi tayo tinawag ng Diyos para magantos mga kapatid. Tinawag tayo ng Diyos para sumunod.
Hindi natin mga kapatid. Siya ang may sugo, kita ang mga sunod. That is the relationship natin sa Diyos. Hindi na natin kailangang magsakripisyo mga kapatid ko. Purihin ang Diyos. Hindi na. Bakit? Tima na ang pinakamapuring na sakripisyo sa krus. Tapos na. Kung yung mga tao sa mundo, nung Biyernes nagparay siyang payra. Kaluyan iran Ginoo. Sana maintindihan nila mo pa yung sumat. Nag-antos na si Kristo. Hindi na kailangan mag-antos ng tao. Kailangan ng tao sumunod. Mga kapatid ko, every work we do in our church, kailangan ayon sa pulong ng Diyos. We do not make our own way. Kung mag-aantos man tayo, tungo di tayo pagsugot. Pero ayaw pag-antos, nga na ato kita Ginoo. Sabagat sinabi ng 1 Samuel 15 verse 22, Mauro upay ang pagsugot ta iya, kayin paghala da iya. I give emphasis to this verse because we need to understand, kailangan natin maintindihan na ang mga pag-antos minsan nagiging sumbat natin sa Diyos. O Panginoon, ginawa ko to sa iyo, dapat ganito ka sa akin. O Panginoon, labaw na aksita akong mga bugto kay ako nininabuhat parayin. That's wrong. Lahat ng ating gawin natin para sa Diyos. Colossians chapter 3 verse 23, sabi ng Bible. Colossians chapter 3 verse 23. Ang problema ng hari na ito na si Saul ay nasa puso. Sa puso ang kanyang problema. Colossians chapter 3 verse 23. Ano sabi ng Bible? Bisan ano ang iyo pagbuhaton, buhatan niyo habugos niyo nga kasing-kasing sugad nagbubuhat kamo para han Ginoo nandiri para lain mga tao. Amin do mga kapatid. This is crucial to, and I'm happy to see na ito ay naging message natin this morning because we are going maturity. Noong una din natin ito natatakil. Ngayon, nais ng Diyos na ang ating pagkita sa gawain lumagok ihap. Nakikita natin kung ano ang pinagkaiba ng maupay sa maupay. Nung unang ating pagkita, maupay, tapos diri maupay. Yan na, ang atong pagkita, ano ang pinagkaiba ng maupay, ngan maupay diap kitaon. Between good and almost good. We see the distinction. Makikita natin yung pinagkaiba nun. Sa ating ministeryo mga kapatid, wala tayong ginagawa na hindi ayon sa salita ng Diyos. Tandaan natin, ang ginagawa natin sa salita ng Diyos. Huwag tayong mag-aantos na hindi tungudit pagsugot sa Diyos. Or else, magiging kagaya kay Saul. Anong nangyari kay Saul mga kapatid? Nung iginsalikway niyan Diyos, iginsalikway giyapiyahan Diyos. Oo. Tayo ay tinawag ng Diyos hindi para magpaalipay ang mga tao. Tinawag tayo ng Diyos para maghataging kalipay ay iya. Nabisan masina ang mga tao sa ating ginagawa, kung para to sa Diyos, gagawin pa rin natin. We are called to serve God. Hebrews 11:6. Kung walang pagtuo, di makakahataging kalipay, Ginoo. Oo, mga kapatid. In everything we do, tignan natin kung sang-ayon sa salita ng Diyos.
Hebrews 11:6. Sabi ng Bible, for without faith, waray good tao nga makakalipay ang Dios kung waray niya pagtuo. Kayan bisan hinuo nga nadamo pan Dios, kinahanglan tumuo nga may ada Dios. Ngan ini nga Dios nagbabalos adton mga nagbibiling ay. Amen. Kaya mga kapatid ko, sundin natin ang Diyos. Sundin natin ang Diyos. Sabagat ang kanyang isip ay iba sa ating mga isip. At ang kanyang mga daan ay iba sa ating mga daan. Minsan, may istorya akong nabalitaan. Ang sugo ay labahan. Okay, nag-aalagad man niya. Laban mo yung gusto mong labahan. Share ko lang. Ginawa niya, pati yung personal na gamit, nilaban niya din. Na niya panuyo. Ay, gusto ko maging malimpyo eh. Pero personal na ito na gamit. Ano niya panuyo para malimpyo. Pero personal na ito. Ano niya panuyo mo upay. Pero ito nga manlabot ka na hindi mo, that is wrong. You have your boundaries. Nai-guess nyo mga kapatid. Bisan kung ano mo panuyo, maupay, kung dili maupay paagi, that's wrong. Kay tanan nga maupay nga panuyo, kailangan maupay gyapit paagi. Ang Dios ada hiya proseso nakikita, hindi sa produkto. Kung tama ang proseso, tama gyap ang kagagawasan. Maraming magagandang building na bumagsak agad. Anong madalas na reason, Ma'am Kenty? I'm engineer. Maganda yung building niya, pero nagkalinog, tumba. Yung foundation niya, no? Maluya. O pwede ka, substandard ng mga ginamit na materyales. Maganda ang kinalabasan, pero ang proseso, waray sundaan plano. Waray ang quality. Siya rin pa, in-observe yung quality ng pagpapagawa. So ang Diyos, mga kapatid sa atin, gusto niya tayong mag-grow by way na tayo sumunod sa Kanya. Amin mga kapatid. Sa ating pagsunod sa Kanya, we will grow, we will grow, we will grow. Ayaw pagdali. Tanan nga bunga na gindagmit pagpitas. Diri nga ni mapait. Maano yun? Maasim. Hindi. Kapag yung bunga pinitas mo agad na hindi pa hinog, maasim, mapait. Trust the Lord. Sabi ng Bible sa Proverbs 3 verse 5 and 6, trust in the Lord with all your heart. Proverbs 3, 5 and 6. With all your heart, and lean not unto thine own understanding. In all thy ways, acknowledge Him, and He shall direct thy paths. Amen mga kapatid. Hindi lang tayo basta inutusan ng Diyos na, okay, gawin niyo ito. Meron siyang kinikita na karakter sa atin. Darahonon, chapter 3, verse 5 and 6. Sabi ng Bible, sarigi ang Ginoo, habugos mo kasing-kasing. Amin mga kapatid. Ayaw good pagtapod, ani mo ka maaram. Verse 6, hinumdumi ang Ginoo didahan nga tanang nga imo ginbubuhat. Nga ipapakita niya haimo ang matadong nga paagi. Verse 7, ayaw good panhunahuna nga maaram ka labawan imo hinbabaroan. Sugtala ang Ginoo nga ayaw pagbuhatin marao. Verse 8, kung buhaton mo ini, masusugad inihin maupay nga bulong nga magtatambal ang imong mga samad. Ngan makakaiban han ka maulol han imong kasawdan. Verse 9, pagpasidonggian Ginoo pinagin paghalad nga to iya han gimaupay han nga tanan nga mga abot han imo tuna. Verse 10,
Kung buhaton mo ini, mapupuno in mga inani nga abot ani mo mga buhos. Ngan magsasapay hinbino ani mo mga suludlan. Purihin ng Diyos. Mga kapatid ko, uulitin ko bilang panghuli nating pag-closing natin. Hindi tayo tinawag ng Diyos para magsakripisyo. Tinawag tayo ng Diyos para sumunod. Sa ating mga anak, sabihin din nyo, to obey is better than sacrifice. Anong tingin natin sa Panginoong sa Kristo? Nagsakripisyo siya? Yes. Wala tayong magbabasa sa Bible ng sacrifice siya. Anong ginawa ng Diyos? Anong ginawa ni Jesus Christ? Yung sacrifice ba? Sumunod. Sumunod siya hanggang sa kamatayan. Ngayon sa kanyang pagsunod, di da umambit it pagantos. Kaya din inuulit ko mga kapatid, sa ating pag-aalagad, ayaw na basta pagantos, kundi kinahanglan ang aton pagantos tungod kay nasunod kita. Malaking pinagkaiwanan. So I pray this message this morning, tayo na ibaro. Diri tanan nga aton na una-unaan nga maupay para kaburaton, aton dayon nag-execute. We need to learn to ask instruction sa Ginoo. Ginoo, amo ba ini mo pulong? Or amo ba ini guidelines? Kay bangin amo tak na una-unaon, kagaya ni Saul, igahalad ko unta, pero hindi rin ngayon ito na nimo subo. Or else, all will be in vain. Lahat ng ating paglilingkod magiging kawang. Kung na natin gibubuhat, diri subay sa salita ng Diyos. Let's pray.